Sweet afternoon, Kuya Jake! Hello po. Balita ko po, may Spanish bread daw po kayo. Oh, totoong balita, Wow, Kuya talaga? Jake! Ayan ang Wow. ating Spanish bread. Bili ako ng isang dosena. Pinainit ko na yung Spanish bread. Sobrang malambot, sobrang mainit. Ayan no. Parang nasa Pilipinas lang ako. Pero grabe ang lambot ha. Iced with a drink. Oh wow, thank you. Thank you so much. Enjoy. Tamang-tama, uhaw na uhaw ako. Sarap ha. Grabe ha. Sobrang lambot. Ang sarap. Na-miss ko na to. Oy! Tama na yan! Wala, para may stock ako. Ikaw naman. Excited lang ako.